Blessed day everyone! Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Si Ate Josie po ito and behalf ni Kuya Pat na magpuprograma ngayong araw na ito upang magbigay sa atin ng ilang mga paalala, mga words of encouragement, rebuke, mga words of rebuke, and mga paalala po mula sa salita ng Diyos, ang ating kalasag, ang ating mapa ng buhay, ang ating pong book of life o ang ating pong libro na kung saan matututo tayo sa buhay na ito. Yung book of life po pala ay nandoon sa langit. Listahan po yan. Yan po ay ang attendance ng mga papasok sa langit. At sino po yung mga papasok sa langit? Yung magpapapatatak po ng 666 sa darating pong henerasyon. That actually this generation, we firmly believe that this is the generation that could watch the coming of the rapture and the coming Antichrist. Dahil po sa mga signs of the time na nagaganap sa kapanahunan natin, we believe that we are that generation that could literally see the coming of the Lord Jesus Christ. And our names must be written in the book of life. What is that book of life? That book of life ay siyang attendance sheet po doon sa langit. Mas higit pa po yan sa listahan ng mga 4Ps, no? Sabi nila dito sa lupa, pag hindi ka kasama sa listahan ni kapitan ng mga bibigyan ng rasyon o bibigyan ng relief, minsan lihado ka, no? Hindi mo kalinyada kaya hindi ka nabigyan ng relief. Hindi po sana ganon, no? Ayaw ng Lord ng unrighteousness, mga kaibigan. Ang Diyos, nakikita niya ang lahat ng ginagawa ng mga tao. Hindi man po yan makita ng CCTV, hindi man po yan makita ng mata ng social media, pero nakikita ng Diyos ang ating mga ginagawa. Lahat po ng anumang bribery na nangyayari, anumang pong korupsyon sa DPWH o kaya po sa DOH o saan man po bahagi ng ating gobyerno. Hindi ba po makita ng mata ng mainstream media o kaya po ng social media. Pero mayroon pong mata nakakakita sa atin, ang ating righteous judge, ang ating Diyos na nakakakita. So yan po ang nangyayari ngayon sa bansang Pilipinas, sapagkat napakaganda po ng plano ng Diyos sa bansang Pilipinas. Ang bansang Pilipino ang pinili, no? Kaya po mayroon pong purging, mayroon pong cleansing sa Pilipinas because we are in a critical time we're in. Ang bansang Pilipinas ay mayroon pong napaka-strategic, napaka-vital, napaka-momentous pong moment para sa bansang ito. Hindi lang po militarily speaking kung paano tayo ka-strategic, hindi po. Hindi lang yon, economically speaking, because we are rich and natural resources na nandito po nakatago sa ating bansa. Ang top resources po, matuyuman ang mga kayamanan ng Dubai, maubusan man ng gas o ng supply ng gasolina ang mga pinakamayayamang bansa sa Middle East. Meron pa pong top resources ang Pilipinas ayon sa mga pag-aaral. Nandito sa atin ang deuterium, nandito po ang mga natural gas na nailagay sa ating bansa. Kailangan po ipanalangin po ang protection dyan para hindi po tayo masakop ng mga nagpapantasyang bansa para sa bansang ito. Ang Pilipino po, we are a blessed country. Hindi po natin ipinagmamayabang yan, kundi ating pong ipinagbubunyi ang kabutihan ng Diyos sa ating bayan. Huwag po tayong ma-discourage, huwag po tayong malugmok kahit na po nakikita natin ang sitwasyon ng buhay ngayon na napakataas ng presyo ng mga bilihin, ulan na naman. What if ang bahay mo ay tumutulo, no? Good for you kung ang bahay mo ay hindi na tumutulo, nasa apartment ka, nasa subdivision ka, o mayroon ka ng nakapagpabahay. Siguro medyo nakatulog ka na ng mahimbing. Pero ilang pong porsyento, I believe it's more than 50% of the household ng mga kababayan natin
dito sa Bicolandia o sa Camarines Sur, ang bubong ay tumutulo pa rin. Meron po pong balde or langganang nakaabang dahil umuulan. Mga kaibigan, anumang sitwasyon ng buhay, huwag po tayong madiskurahe sapagkat may magandang plano ang Diyos sa atin as a family, as a person, and as a country. Ang sabi po sa Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, says the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a future and a hope." May magandang futuro po ang ating buhay, ang ating family, mga kaibigan. Siguro po, iba-iba po kasi ang estado ng ating buhay. Yung iba, nagsisimula pa lang magpaaral sa kinder. Yung iba, naka-high school na. Yung iba, nakapagpatapos na ng pag-aaral. Kumbaga, nakapaghangos na po. Nakakahangos na. Pero po, mga kaibigan, I would like to remind you today, magdamag po yung ulan, magdamag po yung siguro sa ibang bahagi po ng Naga, hindi ko alam, wala pa namang report na medyo tumaas ang level ng tubig. Meron pong report sa parting Lagunoy, coastal area na medyo bahana. Hindi ko alam sa ibang bahagi ng basin area ng Milaor, Minalaba, Gainza, Kanakman, at Kamaligan. We really have to pray sapagkat medyo sa totoo po sa Bicol River Basin po tayo, mababa ang ating lugar. And let's pray, let's declare na maging second floor ang mga bahay natin or third floor pa sapagkat nasa pababangang lugar. So, we have to pray na maging ang provision ng Lord. Wag na po natin munang ibili ng ating mga bisyo. Wag na po muna tayong bumili ng mga wants. Needs lang po, yung mga vital needs para mabuhay tayo, para tayo po ay makaipon ng konti and by faith, no? Lakasan natin yung pananampalataya natin sa Diyos na buhay, sa Panginoon na makapagpagawa tayo ng mga bahay natin, makapagpagawa tayo ng mga secured places, may pagkain tayo. Because we are living in the last days, no? Nasa huling mga panahon tayo, kailangan po wise tayo. Mayroon tayo ng ating mga emergency needs natin sa bahay, mga vital needs. We are living in the last days. But una sa lahat, spiritually speaking, we have to be prepared. Hindi lang po financially, hindi lang po medically, hindi lang po sa anumang preparation. Number one preparation is that we have to receive Jesus Christ as our Lord and Savior. So woe to you, mga spiritual leaders na hindi po nagpipreach na ang tao ay kinakailangan mapaghandaan niya na buhay pa po ang tao, dapat handa na siya kung saan siya pupunta. Sapagkat pagpatay na ang isang tao, hindi na siya dapat po, hindi na siya kailangan kinakausap because that's necromancy. Kailangan po, buhay pa ang tao ay sabihan na natin ng good news. Sabi po ng John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have an everlasting life." John 14:6, Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me." In John 14 it says, Jesus said, "In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you, so that where I am, you will be there also." So that's always, good report para sa mga walang mansyon sa lupa. Meron nga akong favorite song, yung "I have a mansion over the hilltop." Kahit kubo lang yung bahay mo dito, hindi pa nga siguro kubo, tagpi pa talaga ng mga lawanit lang or kaya po mga trapal lang ang bahay mo. But do not be downhearted. In heaven you have a mansion. Jesus said, "I go to prepare a place for you." Namatay si Jesus sa krus ng Kalbaryo upang tayo po ay matubos. Because without the shedding of the blood, there is no remission of sin. In a covenant, sa KKK, kailangan po yung dugo ay dumanak. Ang life is in the blood. At sa mga covenant po, bloodletting is important. At ang Panginoong Hesukristo, sa covenant ng kanyang pagliligtas, ang kanya pong ibinigay ay hindi dugo lang ng manok.
Hindi lang po dugo ng puting manok, o kaya po dugo ng kuniho, o kaya dugo po ng salampate, or kaya po ng hindi lang dugo ng baka, hindi dugo ng tupa, kundi dugo ng kordero ng Diyos na namatay doon sa krus ng Kalbaryo. It means a lot for us. So we do communion. Hindi pala ako nakadala po ng communion elements because yung communion po, hindi lang po talaga siya ostya dapat. Because pag sa Last Supper ng Panginoong Hesukristo, kasama ang kanyang mga kaibigan, may kwento po kasi yan, naalala ko yung kwento nung nagtitinda ng frame. Bili na kayo ng yung daw frame, no? Ang Ginoo, kumakain daw yung Ginoo kasama ang kanyang mga barkada. So, hindi po lang yung mga barkada, the beloved, the disciples of the Lord Jesus Christ, and 3.5 years span. Because si Jesus, nag-disciple siya, after 30 years old na siya, at pinatay po, hindi po siya nagpakamatay, hindi rin siya nag-suicide. Siya po ay pinatay ng mga Romanong sundalo because of jealousy. No? Noon pa man po, grabe na ang politika because galit na galit sa Panginoong Hesukristo yung mga paring saserdote because matagal na sila sa templo, wala silang power to stop the wind and the wave doon sa dagat. Wala silang power na buhayin ang katulad ni Lazaro. Wala silang power upang buhayin ang katulad ni Dorcas. O wala silang kapangyarihan magpalakad ng mga pilay at magkakita ang mga bulag. Pero si Jesucristo, nung 30 years old siya, nagsimula po siyang mag-ministry. And so much power because the kingdom of God is katulad po niyang full of righteousness, full of power and holiness ang kingdom of God. So, grabe po yung politika. At pinapapatay po siya. Pinapapatay siya. Kahit nung nabalitaan pa lang ni Herodes, nasa tiyan pa lang siya ng Virgin Mary, ay gusto na siyang ipapatay. Diba? Naiinggit kasi sila. They are afraid that someone will replace them in power. Kaya po, gusto nang patayin si Jesucristo. Nung baby pa lang siya nasa, sinapupunan pa lang siya ni Virgin Maria. Kaya sabi po ni Herodes, sabi niya doon sa mga mago, sa mga wise men na from the east, mga wise astronomers, no? Astrologers, mga na alam nila na yung stars na nakikita nila sa langit, it means a lot. Na yung stars na yon is na ibig sabihin lumabas ang star, the Messiah that has been prophesied way back 1,000 years before Christ. In the book of Isaiah, it says, "For unto us a child is born." Isaiah 9:6, sabi po ni Propeta Isaiah, "For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government is upon his shoulders, and he will be called the Counselor, Wonderful Counselor, the Prince of Peace is he. And the government, his government is everlasting." Wala pong katapusan ang torno ng kapangyarihan niya. For unto us a child is born. So yun po kaya po may Pasko. Because unto us a child is born. Isaiah 9:6. Okay, basahin ko po yan. Because ang memorize ko po ay King James Version. So mahirap pong i-connect. Very deep po kasi yung English ng King James Version. Okay, Isaiah 9:6. "For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulders. And he will be called Wonderful Counselor, the Mighty God, Prince of Peace is he." Kaya po, grabe yung politika, gusto siyang ipapatay. Pero po, in a dream, the angel appeared to Joseph. Sabi ng angel kay Joseph, and we have angels of the Lord also na pwedeng tumulong sa atin because angels are ministering spirits. Nag-appear po ang angel kay Joseph at sinabihan siyang, "Oy, Joseph, dahil mo yung pagdulagan si Maria, na dawa na siya birhen, na balus siya nun yan, because ang kanyang pinagbubutis ay hindi basta-basta. It's by the Spirit. Hindi po
Yung katulad ngayon, yung may mga babies na surrogate mother, or may mga paraan na ngayon, vacuum babies, test tube, test tube babies, o kung ano pa kung mga pamamaraan. Pero noon pa man po, by the power of the Holy Spirit, si Virgin Mary ay nagbuntis. So because of so much politics, gusto si Jesus ipapatay. Nung 12 years old si Jesus, nakita ng mga tao that He is full of power, He is full of that anointing, at nakikipag-deliberate na siya sa mga Sadducees and Pharisees at mga high priest doon sa templo. At the age of 30, siya po ay nagpabaptize sa tubig. It means po na nung 8 days old po siya, hinihandog po siya. Ang tawag po doon ay child dedication kay Simeon sa templo. Pero po nung matanda na po si Jesus, nung 30 years old po siya, nung nasa pwede nang mag-confess ang isang tao ng kanyang kasalanan, si Jesus, kasi yun ang kinakailangan gawin, ay nagpabaptize po siya kay John the Baptist sa Jordan River. Ayaw po sana ni John the Baptist na i-baptize si Jesus. Kasi sabi niya, kahit na magsarado ng bigkis ng sandal mo, hindi ako worthy. Sabi ni John the Baptist, I'm not worthy. But sabi ni Jesus, I have to do this because this is the will of God the Father. So binaptizan si Jesus at the age of 30. And a span of 3.5 years, dinisciple niya po ang mga 12 disciples. Ang 12 disciples. At siya po ay 33.5 years ay pinako sa krus. And that is not for a story lang, but that is the story to save the world. The story para po anumang kahirapan natin dito sa mundo ngayon. Today is 20th century, 2024. We don't know kung ilang pang bagyo ang pagdadaanan natin bago po pumasok ang 2024. We don't know ilang pang peso ang itataas ng binibili nating kamatis, sibuyas, bawang, talong, because yung talong kasi yung eggplant mabait na gulay para sa mga nanay, no? You can just prito it, you can just put some egg, maraming pwedeng ilagay sa isda. So lagi natin binibili yung talong, but sometimes it's very mataas ang presyo. Napakataas ng presyo, lalo na po yung bagong bagyo pa lang, no? Yung ating itong ating string beans, napakamahal. Kahit kangkong, umabot ng 85 ang isang bigkis. Ngayon, mura na ulit. Nung last time na bumili ako is 25 pesos, but I suppose today, baka pwede ng 5 or 10 na lang yung kangkong, no? Wala naman pong bagyo. Mga kapatid, whatever na pagdaanan natin sa mundong ito, we know that we have a good God, Jeremiah 29:11, that His plans for us is good. Kasi po kung ano yung foundation ng faith natin, yun po yung lalakaran natin. Please believe that the Lord is good. The Lord is loving. Our God is loving. At hindi po sila riding in tandem ng kaaway. Ang pumapatay po, pumupuksa, at may masamang plano para sirain tayo ay si Satan. In John 10:10, it says, Satan came to kill, to steal, and to destroy. Ito na po yung ako nga po yung mga libro kong mahal na mga libro, napakaganda pong mga basahin because matututo ka sa mga libro. Ang daming pinagdaan ng pagsubok ng mga libro na yon. Una, kinain ng mga yung mga anay, may mga na-save na ilan. And then, yun, hindi pinatawad ng baha. Eh sabi ko, kahit mga libro, ayaw ni Satan na basahin kasi ayaw ipabasa sa mga tao kasi na-wash away din po lahat ng baha. But it's not God. No. People can be, pwede tayong, sabi doon, katulong sa pagsira ng nature. Naging bahagi tayo sa mga basura, sa mga illegal mining, sa mga pagpuputol ng mga kahoy. It could be a reason, but yes, that is one of the reasons. But I would like to tell you today, we have an enemy. Yung enemy ng family natin, that the family is under attack, na ayaw niya na yung family buo, kasi pag
wasak ang family, ang mga young people, maghahanap sila ng ibang kagalakan outside the family. So, pag nasira ang buhay ng mga young people, wala nang pag-asa yung, sabi ni Jose Rizal, ang pag-asa ng bayan, yung mga young people. Malulong ang mga young people sa pornography, malulong sa mga vision ng mga malalaswa. They could be sexually, also, yung purity ng isang bata, masisira. And once na, they could also be the cause para masira rin ang buhay ng iba. That's very dangerous. Kaya hindi po magandang maggala-gala yung mga bata na lalo na mga babae, lalo na rin mga lalaking bata. Because there are so many people that are addicted to pornographic videos that arouse them to do something, and that it could lead to any malicious or any acts na pwede nilang gawin sa iba na hindi dapat gawin kasi yun ay mga maliit pang bata or mga young people pa yun. So, everybody must be protected. Everybody must pray for God's protection every day. Hindi lang po tayo hanap ng buhay o nagtatrabaho, akala natin enough na yon, lalo na sa mga OFWs. It's good for you na nagpapadala kayo ng pera. Thank you very much. But hindi lang po yan ang duty natin. Our duty is to watch for our children. Our duty is to pray for our children and to guide them. So isa po sa panalangin natin sa bansang ito, that there will be healing of relationships, that will be a healing sa mga anak natin na may mga absentee parenting. Nasa sitwasyon tayong ganon. Hindi natin kinukundina because our OFWs are heroes of this country. Nung panahon ng pandemic, nagbagsakan po ang ekonomiya ng mga bansa. But ang Pilipinas, because we are so rich sa mga ating local, mga talents natin, ang OFW, ang ating mga heroes natin, maraming pumasok na mga dolyar sa Pilipinas. Kaya po nananatiling stable pa rin ang ating bayan, ang ating bansa. The Philippines is a blessed country. The Philippines has a meron po tayong destiny as a ship nation, number one, as a ship nation. Ship nation, hindi goat nation. No? A ship nation is a believer of the Lord. Mabait na bansa, accommodating na bansa. We can welcome anyone in our country because everyone is hospitable. Pero yung hospitality natin, dapat po may din yun eh. Dapat yung gobyerno laging nandyan. I see some videos sa Siargao na minsan, sabi ko baka yung mga ugali ng ibang mga lahi na mabisita, makuha ng mga locals na naalala ko yung dating kaibigan ko sa CWC, manager sila. Sila po ay may takot sa Panginoon. They're both believers at they are very bold to tell some Europeans na nagbibisita sa ating pong wake park na, hey guys, you must not do your kung anong ginagawa nyo freely doon sa bansa ninyo, na halimbawa kung saan lang pwedeng mag-kissing scene or kung saan lang pwedeng to do any sexual acts and na nakikita ng madlang people. It's free to love, but yung sinasabing the terminology is yung nakikita ba ng karamihan, it's not free. You have to do it privately. So yun yung prayer ko. Kung nakikita ko yung ganon na ang Siargao daw is booming tourist spot, I hope that it could be protected. Even the culture, even the purity of the people be preserved. At huwag po yung trust ng ibang, only kunin natin yung mabuting bagay, but the negative things ay huwag po natin kunin yung ibang kultura. No? Iba po yung minsan yung kultura na pinagis na nila sa ating pong may kultura pa ng Maria Makiling. Maria Clara! Hindi pala Maria Makiling. Sino yun? Maria Makiling, ano yun?
rebellious. Hindi po. Maria Clara, ibig sabihin yung may pagka-disente pa, na may paggalang sa kanyang dignity as a woman. Okay? Okay. So, sabi ko kanina, babasahin ko sa Isaiah 9:6, sa itong version na itong Bible natin. This is free po. Meron tayo dito sa station, mga kaibigan, good morning po ulit sa inyo. Hindi ko alam kung brown out na po sa inyo. Kasi sa ibang lugar ngayon, dito sa Kasuriko 2, ay brown out. Itong Holy Bible, we have it here for free. Sa kagandahang loob po ng management, kagandahang loob po na may-ari ng istasyong ito. You can have this Bible for free. Pero po, kailangan nyo rin lang pong ipaalam na nakikinig kayo. Wala po kaming ibang hinihingi na any requirement. You just text in this station. Nasaan na ba yung ating number dito? You can message mo sa live na to ngayon. At sa kahit kanina pong program, you can kumakain si Arian ng pandesal na malunggay pandesal. Wow! Gusto ko din yun, yung malunggay pandesal na mainit. Ang ganda po niyan kasi yung lasa niya is hindi po siya matamis, hindi naman siya sobrang alat, mainit-init. So good morning po. I pray for God's provision upon you today. Paano pag walang panggatong, no? At wala pang kahit puspuro, grabe naman po yan, kahit puspuro wala. Kailangan po naghahanda tayo, may flashlight, may lighter. Kasi po, that's a wise person can do. Kanya po ang isang matalinong tao na pinaghahandaan natin. But if walang-wala talaga, walang makain, ang lugaw po, pwede yung sarap ngayon po ng maglugaw, no? Kaya po, isama natin ang prayer because God answers prayer. Hindi po ang Panginoon magpapabaya. Sabi nga ng Psalmist ng David, I have been young, and now I am old, but I have never seen anyone that God's children is begging bread. Wala pong nakikita ang anak ng Diyos na mamamalimos. Mga kapatid, God is more than willing to give us everything that pertains to life. At ang sabi po sa Philippians 4:19, My God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus our Lord. Isang kanta nga po, Kuya Ariel, yung biyaya niya ay sapat or anything that could worship the Lord today, habang hahanapin ko po itong verse na ating babasahin ngayon.
Amen. Biyaya mo'y sapat, Panginoon. Lagi po natin pakakatandaan na talagang amazing ang Panginoon. Magpo-provide po siya. Magpo-provide po siya ng ating mga pangangailangan. Magtiwala po tayo sa Panginoon. Kahit na po gaano kalaki ng ating mga pangangailangan, ay kayang-kaya ng Panginoon. Siya ang may-ari ng langit at ng lupa. Siya po ang may-ari ng lahat ng mga ginto at mga pilak at mga baka at mga kayamanan ng mundo. Kaya po, tumawag tayo sa Kanya. Philippians 4:19, sabi po ni Saulo, o ni Paul, ni Saint Paul, si Saulo, nung hindi pa po na born again si Saulo, si Saint Paul na hindi sikat, but siya po ang napakaraming isinulat at napakaraming revelation about sa kayamanan ng pagiging na kay Kristo ng isang tao, being in Christ, paano nagkaroon ng revelation si Saint Paul. Si Saint Paul po, dating persecutor po siya ng followers of the way. Kasi nauna sa kanya sina Mateo, Marcos, Lucas, Juan, sina Bartolomeo, si Tadeos, sino pa po? Si James, sino pa po yung mga 12 disciples ng Panginoon. Nauna po ang 12 disciples kay Saint Paul. Nahuli po, pinakahuli-huli ng apostle si Saint Paul. Bago po siya na born again, ay ang nangyari po, ipinapapatay niya. Garo niya po, mga nabigahabol ninda para patayin ang mga sumasamba kay Jesus. Kasi meron pong malaking yung mga Sadducees, mga Pariseo, nandoon sila sa templong malaki. Ang kalaban nila si Jesus. Ayaw nilang marinig ang pangalan ng Panginoong Jesus. At ayaw din po nilang ang mga tao ay makinig sa Panginoong Jesus. Kaya po, pinapadakip nila at pinapapatay, pinipersecute yung mga followers ni Jesus, followers of the way. Si Saulo, ang trabaho niya, being an educated person, sa paanan ni Gamaliel, isa po siyang learned na tao, isang elite ng mga elite ng panahon. But his duty is to kill, patayin ang mga followers ng Panginoong Jesucristo. But on the way to Damascus ay nagkaroon po siya ng born again experience at pinausap siya ng Panginoon mismo na nasumpungan niya ang Panginoon in the book of Acts. So that's why very interesting po ang sinasabi ko lang, tinatapunan ko lang po kayo ng mga senaryo na napakaganda pong alamin natin kung ano itong mga kwentong ito. This is so free, libre pong malaman natin ito eh. This is wisdom to know these things na hindi lang po ikinikwento sa atin, kundi ikaw mismo yung magbabasa nito. Mababasa mo po itong nangyari kay Saulo, the persecutor of the church, na naging Saint Paul, sa Book of Acts po. Nandyan po yan. The Book of Acts ay sunod po yan dyan sa Gospel. Ang Gospel po ay Book of Matthew, Mark, Luke, and John. Sa New Testament po yan. So, it's free. Meron pa po tayong free Bible. You can text po sa 0909 575-3871. Ulitin ko po. You can text right now. Kung gusto mo po ng Bible, na katulad nitong binabasa ko, at saka yung mga story, di ba sabi ko sa inyo kanina, may darating pong Antikristo,
Totoo po yan, hindi po yan fake news. Kasi ngayon, parang kahit ka po mag-ano kayo, pag mga estudyante ay nagsisearch kayo, wag lahat Wikipedia lang ang inyong i-research, no? You have to search for other mga link po dyan na mas mga reliable, no? Hindi po basta-basta papaniwalaan lang basta kung anong nabasa natin sa social media. Lalo na po maraming mga vloggers for the sake ng views, no? Kahit sinungaling, kahit kasinungalingan, kahit hindi totoo, kahit buhay, gagawin patay, kahit na hindi buntis, gagawin nanganak na, no? They can do it sa power po ng social media ngayon. Yung puti nagiging itim, nagiging pula. It's so bad. So, dapat po wise tayo. Hindi po natin lahat papaniwalaan lang basta kung anong ating naririnig. So, we must study for ourselves. No? Marami pong paraan sa mga nakakabasa pa. Habang nakakabasa pa po, kaya po sabi ni Solomon, sumunod tayo sa Creator. Hanapin natin ang Creator while you are still young. Because when you are old, you will say you don't have time for it. Totoo po pala yun. Kasi pag matanda ka na, pag masakit na yung mga kasukasuan mo, hindi ka na makakapunta sa mga pupuntahan mo. Pag yung mata mo, lalo na pag medyo may mga diabetes, cataract, o anong mga sakit, humihina po ang kakayanan ng mata. Kaya sabi po ni King Solomon, while you're still young, you look for the Creator already, no? Because time is coming na you can say na ayaw ko na ng mga bagay na yan. Kahit gusto mo pang magbasa, what if malabo na yung mata mo, mahirapan ka na. Hindi ka naman nakapagpa-laser. Kasi pwede magpa-laser ng mata para maging 20/20 ulit yung vision, hindi maging 300 ang grado or 400. Pwede po yan pag may pera ka, ipa-laser mo kung gusto mo. No, usually ayaw naman. Pero marami po dahil sa high technology pwede na. But what if hindi mo na kayang nabibertigo ka pa, paano ka na magbabasa ng Bible? Ang sabi sa Bible, this book of the law shall not depart from your eyes, but you should meditate in it day and night. So pwede naman pong nakikinig tayo sa mga ganito. Mamahina na yung mata natin. Naririnig na lang tayo ng mga preachings. Nandiyan po yung maganda po yung mga explanation ni Pastor Tanchi, yung mga kasamahan niya, maganda po yung mga explanation nila about the Bible, no? Marami na mga vloggers na mga tama po yung kanila pong mga doktrina. But how could you not be swayed away by false doctrines? You have to know the Bible. So you can text po dito sa 0909-575-3871. Ito pong translation nito is very madali po. Kasi po, yung mga nag-aaral ng mas malalim na Bible, na Word of God, meron po kami mga ginagamit na Bible na yung mga pamahalin na, yung mga 3,000, 5,000 ang isa. Meron po kasi yung mga concordance sa likod, may mga dictionary, meron po dyan na kung i-research namin, saan ba yung verse na nagsasabing the glory of the Lord shall be greater than the former house? O saan ba lang yung verse na nagsasabing Jesus is the way, the truth, and the life? Pag tinignan mo yan doon, sa likod, nandoon yun. May concordance doon, may dictionary, may mga mapa, may mga sabing konteksto. Yung halimbawa, yung binasa kong verse na Isaiah 9:6, katulad nito, a child is born to us. A child is born, si Jesus po ito. It has been written 700 years before the coming of Jesus, but it has been prophesied by the prophet Isaiah already, that a child is born to us. A son is given to us, and he will be our ruler. He will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Eternal Father, Prince of Peace. His royal power will continue to grow. His kingdom will always be at peace. He will rule as king, David's successor, basing his power on right and justice from now on until the end of time. The Lord Almighty is determined to do all this. Kaya po sumisigaw ng Jesus reigns,
Jesus reigns. Jesus reigns. 7 times, Jesus reigns. Because Jesus is the ruler. Siya po yung magro-rule. Kung mayroon man pong mga kaguluhan sa mga ruler natin ngayon, sa mga nasa gobyerno, sometimes tinimbang, ngunit kulang. No? Sometimes hindi lang ganon. Pero sila po ay nagbabangayan. It's not a good example para sa atin. Pero po, meron tayong ruler, great ruler, Jesus. Magro-rule po siya until the end of time. Thank you, Lord, we have that great ruler. And our duty po, as a Christian, our duty is to pray for those who are in authority. Is to pray, to support them in prayer. Lord, magkalinawagan po sila. Lord, nadaig po magkaigwan ng mga kaguluhan. Lord, dai magkaigwan ng kodita. Lord, nadaig po magkaigwan ng anumang civil war sa samuyang bansa. Lord, I pray. Ganun yung kung ano pong nasa heart mo, yun dapat yung pinag-pray natin. Sapagkat God answers our prayer whatsoever we shall ask when we pray. God will hear us. God will give it to us according to the petitions that we ask from Him. So what are our petitions that we ask from Him today? So mga kaibigan, we have to pray for our government. Pray for our president that they will be filled with wisdom what to do. That they will have the fear of the Lord. That hindi sila papanig sa kung sino lang ang kakilala nila, kahit na mali, papanigan. Hindi po. Kailangan may righteousness. Ang righteousness po ay yung kung ano yung tama, yun ang tama. Hindi dahil kapamilya mo, kahit mali, hindi mo sasabihan. Hindi po yan tama. So we have to pray na hindi sila masumulan, no? At hindi wala yung paddling of funds na halimbawa ang kailangan lang naman pambili ng nung pandemic, di ba? Kailangan lang naman siguro ng ilang milyon ng pambili ng face mask. Kasi hindi naman lahat ng tao binigyan ng face mask, kanya-kanyang bilihan din tayo ng face mask. Tandang-tanda ko pa yan po kasi nasa IFP kami noon sa Sorsogon. Sa panahon na yung bulkan ng Taal, di ba? Kailangan ng face mask ng mga tao noon. We are from Masbate pa pala. Tumawid kami. Hanggang nandoon na kami sa May Albay. Naghahanap kami ng face mask. Wala noon. Hindi pa nga pandemic noon eh. Wala pang face mask. So noon pa, may kahalaga na yung face mask. At tapos napauso pa yung pandemic. Tapos ang gobyerno mangungutang para bumili ng face mask o kaya po ilibre siguro yung mga bakuna ng mga bata at ng mga tao kahit na hindi pa naman pinag-aralan ng taon. Yung pinsan ko may polio siya nung mga 60 years old na siya ngayon, pero noon hindi pa masyado uso kasi yung eleksyon ng polio, pero libreng pinag-aralan ng ilang dekada ang mga bakuna ng katulad ng polio para hindi mapolio ang mga bata at yung mga measles o kaya po yung mga tipdas, no? Pinag-aralan na sa mahabang panahon. Pero nung nagkaroon ng balitang COVID, kahit hindi pa naman masyado napag-aralan sa sobra sigurong takot nila, ay bigla niyang inleksyonan ang mga tao kahit na minsan yung may mga comorbidities, yung may mga sakit din yung iba, hindi nila kinaya. Kaya naging kausa pa ng pagkawala ng maraming mga tao. Kung sa pag-aaral daw, mas marami ang namatay after na nabakunahan yung mga tao nung after ng pandemic kaysa nung sa statistics po yan, nasa kongreso yan ni Congressman Dan Hernandez. May statistics sila ng ganon. So, pero po ilang bilyon ang inutang ng gobyerno. Ilang bilyon ang inutang ng gobyerno because of that. Ang pambili ng mga face mask and everything. So, help us God. Tulungan ng Lord ang bansang ito na yung corruption po ay ma-expose and the corruption will stop because this Philippines deserve, this country deserve po na yung potential niya talagang mga blessings na para sa mga tao ay matanggap ng mga tao because mayroong matuwid na leader
So, kailangan pong ipag-pray natin yan mga kapatid. That righteousness reign. Sa binasa natin sa Isaiah 9:6, Jesus reigns. So praise God, congratulations, Jesus reigns sa 83 provinces po sa buong Pilipinas. We have a successful gathering din po sa Camarines Sur, but mas maganda sana kung doon sa may atip, mas maganda kung doon ginanap sa may roof. Ako kahit sino makapakinig ngayon, ang gusto kong sabihin, dapat po yung favor ng mga nag-worship sa Panginoon na ibigay natin sa mga nag-worship because worship is powerful. Dumarating ang blessings because people are praying, people are worshiping. We have to steam high. Kailangan ibigay natin lahat ng pwedeng maibigay natin. Kahapon kasi I was there buti na lang mayroon akong payong, mayroon akong kopya, and it's good because you see the dedication of the tao. Mga tao until 8 p.m. nagpapaulan para mag-worship, mag-praise. But I pray, sabi ko, Lord, mas napakaganda kung doon sana sa hindi na uulanan. Patawarin tayo ng Panginoon. Hallelujah. So, I thank you sa lahat ng supporters, sa lahat ng mga nagbigay kasi we have also a very good sound system. Hindi lang basta-bastang putsyong sound system. It's a very excellent one. Meron pang mga camera, meron pa kung tudong mga naka-live pa nga sa BBS. What a favor. What a labor of love para sa everyone. Mga sumasayaw na mga bata kahit may mga batiris. Alam mo yung batiris? Batiris, maliliit na bato. Sumasayaw yung mga bata with all their might, with all their strength. Nagpupuri sila. I would like to congratulate you all. I want to, that the Lord bless you. That the Lord reward you for all the things that you have done. Hindi po tayo pwedeng ma-rewardan ng tao. Pwedeng hindi ka magantimpalaan ng tao. But God sees the work that you do for Him. Mga kapatid, it's time to pray. Habang po natutugtog ng bahagya lang yung goodness of God, I would like you to invite you to receive Jesus Christ as your Lord and Savior. Pwedeng sabihin mo na iba yung religion mo. It's just okay. Kung ano man yung religion mo. What is important is your personal relationship with God through the Lord Jesus Christ, where Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one can ever go to the Father except through me, or by believing God, or by our believing sa ating puso, and by confessing with our mouth that Jesus is Lord, we can be saved. Yan po ang sabi ng salita ng Diyos. So I'm inviting you to follow me in this prayer. Okay. Follow me po. Pag hindi mo pa sure na ang parang wala ka pang idea na pwede pa lang ngayon pa man na ilista na yung pangalan mo sa aklat ng buhay. Follow me by faith in this prayer. Diyos Ama, salamat po sa narinig namin mensahe sa araw na ito. Tawarin mo ako, Panginoon, sa aking mga pagkukulang at pagkakasala, poon, at sa kong pagkaakit. Simula nung ako'y bata pa hanggang ngayon, Panginoon, isusuko ko po ang buhay ko sa iyo. Tinatanggap kita, Panginoong Jesucristo, sinasampalatayanan kita, Jesus Christ, na ikaw po ang daan, ikaw po ang katotohanan at ang buhay. Gusto kita pong tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Isulat mo, Panginoon, ang aking pangalan sa listahan mo sa langit. At ako'y pupunta, Panginoon, sa iyong kalangitan sa tamang panahon. At Panginoon, tulungan mo po ako sa buhay na ito. Pagalingin mo ako sa aking mga sakit at karamdaman. Provide mo po, Panginoon, ang aking mga pangangailangan. Maraming salamat sa iyong pag-ibig, Panginoon. Ito po ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Closing prayer na po tayo. Thank you so much for listening. Si Ate Josie Aguilar po ito in behalf ni Pastor Pat Aguilar po. At ang ating estasyong ito ng BBS, DWLB, kasama ko po sa technical side, si Aguilar Camarote. And thank you so much for everyone that is listening wherever you are, sa bawat corner po ng Bicol region.
I pray that the peace of God be upon you. I pray that the provisions of the Lord be upon you, the miraculous intervention of the Lord in your needs even right now. In the name of Jesus, Father God, I pray sa bawat nakikinig ngayon, Panginoon, abutin mo po sila ng iyong kapangyarihan. Abutin mo, Panginoon, ang kanilang mga pangangailangan. Lord God, sabi nga po ni Salmistang David, I look up to the hills from where my help comes from. My help will come from the Lord, the maker of the heaven and earth. Lord, salamat, Panginoon. Magpadala ka, Panginoon, ng tulong. Magpadala ka, Lord, ng maraming biyaya, Panginoon, sa mga tao, Panginoon, nagtitiwala sa iyo. Lord God, sa mga nagpipray ng promotion sa kanilang trabaho, I pray, Lord, for your grace upon their lives, na sa kanila pong mga faithfulness, sa kanilang mga pagtatrabaho, ito po'y makita ng kanilang mga boss, at ibigay ang kanilang mga bonus, ibigay ang kanilang, Panginoong, karampatan, mga promotion. In the name of Jesus, bless also, Lord, yung mga na may-ari ng mga negosyo. Pagpalain mo rin po ang mga negosyo nila, Lord God. I-provide mo rin po ang kanilang pong mga pangailangan para po sa pag-asenso ng kanilang mga negosyo. Either yung po, Panginoon, ay mga nagtitinda ng mga pagkain, nagtitinda ng mga gamot, nagtitinda ng mga supplements, o anong mga damit, yung mga nag-online selling, Lord God. Bless them, Lord, and hayaan mo, Lord, na ang bawat isa ay matuturing magbigay sa iyo, to give back all the praise and the glory to you. Yung mga nagtatanim ng mga nyog, nagtatanim ng mga palay, nagtatanim, Panginoon, ng mga limonsito, that everyone will just recognize you, Panginoon, na ikaw po ka-partner namin, Lord, sa lahat ng ito, and that everyone will just give to you, Lord Jesus, magbigay sa iyong mga gawain, Lord, because everyone must give thanks to the Lord, give their tithes, give their offering to you, Lord, give their seed. Lord, even, Lord, sa mga estudyante, I pray, Lord, provisions, Lord, sa mga pang-tuition, provisions, Lord, sa mga pamasahe sa araw-araw, sa pagkain, Panginoon. Even right now, Lord, ngayon na may ulan, I pray for your provisions, Lord, ng mga pamahawan, pamugtungan, pamanggihan. Sabi mo, Lord, sa panalangin, give us this day our daily bread. Yes, Lord. Thank you for your provisions, Lord, ng daily bread po. Ang mga tatay, bigyan mo po ng lakas sa kanilang pagtatrabaho. Yan man po yung mga para padjak, mga para tricycle, mga para grab. Yan man, Panginoon, ay mga mga karpintero, o ano man pong mga trabaho nila. Give them the grace, Lord God. Ingatan nila ang mga katawan nila. Huwag nilang sisirain ang mga templo ng Diyos. Ang katawan ng tao ay templo ng Diyos. Tulungan mo ang mga tao, mapagtagumpayan, Lord, ano mga bisyo. Tulungan mo, Panginoon, ang bawat isang nakagapos, Panginoon, sa mga bisyo. And I pray let there be deliverance in Jesus' name. Freedom in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Have mercy, Lord, in our country. Have mercy, Lord, sa aming Vice President. Have mercy, Lord, sa aming Presidente, sa mga Senado, sa Congress, Lord, sa mga lahat, Panginoon, na nasa kabinete ng gobyerno. Lord God, in the name of Jesus, Panginoon, pagkaisahin mo po ang aming bayan. Patawarin mo, Panginoon, ang aming bayan sa pagkakampi-kampi at pag-aaway-away. Any words that has been spoken, Father God, negatively, mga bad words that have been spoken, we erase it in the airwaves in the name of Jesus. And we declare, Lord God, you are good. We declare Jesus reigns. Binubura namin ang mga masamang pag-aaway-away, mga bad words dyan sa himpapawid. In the name of Jesus, Lord, cover us with your love. Cover this country with your protection. Cover this place with, kung mayroon ka pa mga gustong i-expose, Lord, mga katiwalian, let it be, Lord, let there be an expose of the things that needs to be exposed, but blessings to those that needs to be appreciated and to be, Panginoon, yung mga gumagawa ng mabuti, you bless them, promote them more, Lord God. Salamat, Panginoon, sa mga mabuting batas na maisa sa katuparan at maisa sa gawa. Thank you, Lord God. Pero yung mga batas na magbibigay ng mga leeway, kabaitan sa mga hindi maayos, sa hindi sa mga, yung mga batas, Panginoon, na makakasira, Panginoon, ng morality ng tao o ng mga tao or whatever, Lord. Ikaw po nakakaalam. Proteksyonan mo po ang aming bayan. A dome of your protection upon our country sa mga mananakop. Father God, protect us, cover us with your holy blood. Thank you, Lord. This we pray in Jesus' name. Amen. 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 Thank you so much
for watching. Thank you so much for listening.